So, what's up sa inyo mga paps? Video natin today is magkakabit tayo ng fog light using a relay and switch. So, panoorin nyo lang tong video na to. So, yun first mga paps, kakailanganin natin ng isang relay na dual contact. So, dalawang 87 yan. So, isang switch na on and off, 2 wires, then fog lights. So 6 LEDs, pasado to sa LTO. So yun, tara, tuturo ko sa inyo kung paano ikabit yung fog light using a relay. So yung dual contact na relay is yung parehas 87 yung magiging output nya, no? So itong 87 to, parehas ng 87. So gagamit din tayo ng switch. So tuturo ko sa inyo kung paano i-wiring to mga paps. So explain natin ulit yung mga number nya, no? So sa relay na to meron tong 30, 85, 86, tsaka dalawang 87. So yung 30, dito natin kinakabit yung positive na battery. So then yung 86 tsaka 85, so pwede yung pagbalik ta rin kasi pwede, walang polarity dyan. So pwedeng negative to, pwedeng positive to, tapos pwedeng negative to, pwedeng positive to. So dito natin kinakabit sa 85. Pwede natin ikabit dito yung ground. Then dito sa 86, dito natin kinakabit yung accessory wire or yung sa ignition. So yung dalawang 87, dyan yung magiging output nyan. So ito papunta so sa fog light natin. So yung positive na wire ng fog light. So tara, umpisahan na natin. So first, yung fog light ikakabit natin dito sa 87. So dito yung dalawang fog light na positive wire, so dito yan sa dalawang 87. Then next is yung switch. So isang wire ng switch dito sa 85. So ayan. Then next is yung 86. So example, ito yung ignition natin. So nakabit natin dyan sa 86. Then yung last, yung 30. So yung 30 yung sa battery. So kuha tayong battery dito. Then kakabit natin yung positive. Then dito natin ikakabit sa 30. So yun nga pala, no, magkakabit tayo ng fuse from 30 papuntang battery. So lagi tayong naglalagay ng fuse dito para for safety purposes, just pagka nagkaroon ng short. So yung next mga paps, ikakabit natin yung negative ng fog lights natin. So ito yung negative. So ikakabit lang natin siya sa ground. So example, ito yung ground.
kakabit lang muna natin sa ground. So ayan, kakabit natin siya sa ground. So yung ground natin yung negative na battery, negative terminal. Tapos yung sa ignition, sa example lang to, ito yung ignition. So ikakabit natin siya sa positive. So kakabit ko lang siya dito sa positive. Then yung switch natin, yung on and off switch, ito ilalagay natin siya sa negative din. So negative. So yung negative ilalagay natin sa negative terminal ng battery. Oops. So yun naka-on. Then testing na natin. So yun mga paps. Then check natin kung gagana. So yun mga paps. So yun mga paps. Magana yung foglight natin. So next, kabit na natin to dun sa motor natin. So tara mga paps. So first mga paps, kabit lang natin yung foglight natin. Then kakabit ko lang sa headlight. So yun first, kakabit natin yung negative wire nung sa foglight. Then yung relay, kabit lang natin. So kabit natin yung dalawang foglight dito sa 287. Then yung switch, kabit lang natin. So kabit ko lang dito. So ayun mga paps, nakabit na natin yung kabit na natin yung switch. So kabit natin siya sa 85. Then yung isang wire nung switch, ilalagay lang natin sa ground. So kahit saan yung negative wire ilagay pwede. Sa body ground pwede yan. So ako ikakabit ko lang dito sa wiring ko na ground. Then next yung ignition. So itatap ko lang to dito sa ignition. So ito yung 30. So galing positive na battery terminal. So kabit natin sa 30. So dito. So yan. So dito mga paps, ito yung sinasabi ko sa inyo, meron ng nakaabang na wire papuntang positive terminal. So lalagyan lang natin to ng positive. Lalagyan lang natin ng fuse kasi tinanggal ko yung fuse. So 5 amperes lang yung mas mababang amperes lang, mas maganda. So lagyan na natin ng so ayan. So pwede na natin testingin. So tara, testingin na natin mga paps. So ignition on.
Then yung switch. So, testing natin. So, ayun mga paps. So yun mga paps, kung nagustuhan nyo yung video natin today, paki-thumbs up naman dyan. Then kung bago ka pa lang sa ating channel, i-subscribe mo na yan. Then paki-click yung notification bell button dyan para updated kayo sa mga next video natin. So hanggang dito na mga paps, maraming salamat sa panonood. God bless. Stay safe. Had no need to fight tonight.